buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong po lamang. Amen? Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong. Amen? At ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almera. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear. Amen? Ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almera. At maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren and Lord to the whole beloved Almera family. Maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral worker, sa ating pong beloved ordained preacher, amen, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong. Amen? Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almera, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almera at mga beloved children. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong. Amen. Ngayon po, mga minamahal, amen, ang dakilang araw na ibinigay, ipinagkaloob sa atin na ating pong pinakamamahal na Panginoong. Amen. Na tayo po, mga minamahal, ay magdiriwang ng ating pong ika-37 anibersaryo, mga minamahal. Amen. Dito po sa dako po ng San Carlos. Amen. Pumalakpak, pumuli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong. Everybody shout, praise the Lord! Punong-puno, mga minamahal, amen? Sign, wonders, and miracles. Ating pong nasaksihan, ating pong naranasan ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating mga buhay. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, amen? Patuloy na magpasalamat sa ating pong napakabait na Diyos na buhay. Amen? Na tayo po, mga minamahal, ay huwag magpabaya. Amen? Sa ating pong pagkakatipon, Hebreo 10:25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen? Tayo po, mga minamahal, amen, ay magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamalapit. Huwag nating pabayaan, mga minamahal, ang ating pagkakatipon. Amen? Sapagkat malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamalapit Jesus. Amen? Nakikita na po natin ang mga senyales, mga minamahal. Amen? Mga digmaan, mga lindol, pagtaas ng bilihin, mga minamahal. Malapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? At bilang pasasalamat sa ating napakabait na Diyos na buhay, amen, sa patuloy na pag-iingat sa bawat isa sa atin, amen, sa kapayapaan, kagalakan na ating nadarama, kahit tayo po ay nasa gitna ng mga problema, mga minamahal, amen, patuloy nating pasasalamatan ang ating pong pinakamamalapeng Diyos, amen. Wala po tayong ibang gagawin sa araw na ito, kundi ang patuloy na magpuri, magpasalamat sa ating pong pinakamamalapeng Diyos, amen. Binigyan tayo, mga minamahal, ng dakilang pagkakataon ng ating dakilang Diyos na atin pong gamitin ito, mga minamahal. Huwag po nating sayangin, mga minamahal. Amen? At bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo po, mga minamahal, ay inuutosang magpuri ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Pupurihin natin ating dakilang Diyos ng ating buong lakas, buong puso, at buong kaluluwa, mga minamahal. Amen? Lahat ng kamay, mga minamahal, ating ipalakpak sa ating napakabait na Diyos na buhay. Tayo po'y tatalon, mga minamahal, lulukso sa kagalakan sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Aklat ng awit, kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. At lahat ng bagay na may hininga ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo po'y magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maging sa ating pong mga beloved viewers, hindi tayo exempted. Lahat ng bagay na may hininga, lahat na nilikha ng mahal na Panginoon. Amen? At bago po tayo magpuri, mga minamahal,
ang lahat po ay hinihiling. Naman tayo po'y tumayo. Tayo po'y tumayo, ating itaas dalawang kamay. Tayo po'y manalangin muna mga minamahal. Amen. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Mga minamahal, ating hingin, mga minamahal, ang patnubay at paggabay na ating dakilang Diyos sa araw nito. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat mahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami po maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakulo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong ubang lingkod, na kami po ay malay nakapagpupuri, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kaming lahat, o malaping Jesus, ay nagkakaisa. Dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan na may pagpapakumbaba. Kahabagan mo po kami, mahal na Panginoong Jesus. Kami patawarin sa lahat po ng aming pagkukulang. Hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming idinadalangin, aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy mo pong palakasin, palusugin. Hallelujah. Pahabayan po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Langsan mo po, o mahal na Panginoong Jesus, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito. Mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patotoo na ihahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak. Sa mga papuring awitin, alay sa iyo, o mahal na Panginoong Jesus, ng mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Adults Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Sa aming pagbibigay ng ikasampung bahagit tandog, susi ng pagpapala. Pagpalain mo po, o mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Higit sa lahat, ang iyong banal na salita na dadalhin ang aming pinagpalang mga aral sa araw nito. Sa amin pong mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. Pag-ingatan mo po sila, para tingin mo po sila maluwalhati, o mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. I-provide mo po kanilang pamasay ka ng sasakyan. At aming hinihiling, o mahal na Panginoong Jesus, lagi po namin sinasamo sa iyo. Hallelujah. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan. Iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, mahal na Panginoong Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan. Sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo po'y magpupuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon. Amen. Sa ating pong beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po'y pangunahan sa ating pong joyful songs. Praise the Lord. At habang ating hinihintay po, mga minamahal, ating pong beloved kapatid, tayo po muna umawit ng isang malumanay na awitin, mga minamahal. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no
lamang sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo itatag magpakailanman, dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri ang pagsamba, ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba, ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo Jesus. Noong nag-isa, buhay ko'y mahulog, walang gumaalala, walang gumagabay, hirap at suliranin ang aking taglay. Pinilit kong lutasin ngunit pinuntunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, binustos ng pag-asa, hirap man suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo
And when you were here with me. Glory, hallelujah. Isang puso kapag ang sabi ngayon. Bigyan mo Diyos ang bagong damdamin. Isang puso kapag ang sabi ngayon. Bigyan mo Diyos ang bagong damdamin. When I cry, you answer me. Every time you smile, you remind me. I must confess, my whole life you have blessed. I'll never forget. Glory! I'll never forget what you done for me. I'll always remember how
Pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Gumawa kita himala, mga sakit pinabalik ka, bumuko, pinakain, mga pilay pinalatan, natapitan mga bulan, masasama espiritu pinalaya. Purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami nagsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami nagsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Kami lahat ay inubos sa kasalanan, nilinis bagong buhay, ibinis kami iyong pinagpala. Pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Purihin ka, Panginoon. Sa pagpupuri, hindi kami Glory! Purihin ka, Panginoon. Hindi kami nagsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami nagsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapago. It's wonderful, wonderful, wonderful. Is Jesus, my good Lord, wonderful. Glory, hallelujah. As I sing, as I heard, was recorded in God's word. Is Jesus, my Lord, wonderful. Glory, wonderful, wonderful, wonderful. Is Jesus, my good Lord, wonderful. I shall sing, as I heard, was recorded in God's word. Is Jesus, my good Lord, wonderful. Is wonderful, wonderful, wonderful. Is Jesus, my good Lord, wonderful. I shall sing, as I heard, was recorded in God's word. Is Jesus, my good Lord, wonderful. Sama-sama tayo magbalik at magpuri habang buhay o masayang tunay. Halika, sama-sama tayo magbalik at magpuri habang buhay o masayang tunay.
gabi at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko sila. Pag-ibig naramdaman ko sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras na aking buhay, purihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pagkasunod awit ni Magalangin, puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galak kaya. Dumang ako sa iyong awit, namumuti pati hanggang sa langit sa tuwa, sa galak kaya. Mga awit ni Magalangin, Mawiti makasalimutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Sabay pagdating na kasalanan sa tuwa, Jesus ay makilala. La-la-la-la-la-la-la, puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galak kaya. Ano bang awiting makasalimutan? Buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masaya at masaya, magulang si Jesus ay makilala. Puso umawit, awiting makalangit, puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galak ni kaya. Magmamot kayong ihawit, nagbubunyi pati hanggang sa langit sa tuwa, sa galak ni kaya. Umawiting makalangit, kaya ko isa. Ano ba uwiting makasalimutan? Buhay namin noon ay nagdurusa.
lakas, yung lahat ay lumapit kay Jesus, Panginoon. Oh Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay ialam. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Sa iyong makinig, ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. At iyong nalalaman ay huwag lang pagliban, tanggapin ang iyong kalikasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Narinig ang biglang inaawit sa lahat, yung lahat ay umawi kay Jesus, Panginoon. Oh Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya ialam. Tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Purihin si Jesus sa banal na templo, kasi awitan, purihin sa langit sa lahat ng kagalaw. Purihin sa dulo ng utara, awitin sa inyo na patira, sa pagpagdog ng tambor. Tayo'y saya, ang Diyos ay purihin. Purihin Jesus sa banal na templo, kasi awitan, purihin sa langit sa lahat ng kagalaw. Purihin sa dulo ng utara, awitin sa inyo na patira, sa pagtulog ng tambor. Tayo'y saya, ang Diyos ay purihin.
magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kabaguran. Sa tuon na hindi nalululuha, kapatid niya ang luwag sa ating mga mata. Tunay na pinagmangyari, mababong ating muli. Pinagkalulutan sa dilim, at sa araw na yun, sino ang kapiling? Sa araw na yun, tingnan mo ang langit at kaganda. Matalon lang mo siya, iniwanan niya'y lalay, kahit di sila magpakailanman. Tingnan mo ang langit at kaganda. Matalon lang mo siya, iniwanan niya'y lalay, kahit di sila magpakailanman. Jesus is coming soon, the very soon. Falling down in the mountain, to play in the city of dreams. Sing in the rainbow, tell everybody you meet for the show. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Every time let the whole world, but Jesus is coming soon, the very soon. I want to tell you that love is me. All around you and me.
Only one,
Kung mga Kristiyano, sila lahat ang pupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y tumulong, silang lahat ang pupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Kung mga Kristiyano, silang lahat ang pupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat ang pupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Kung mga Kristiyano, silang lahat ang pupuri sa Diyos. Ang iba'y tulong, ang iba'y tulong, silang lahat ang pupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Hanap sa atin, kung tayo'y naroon na, ang punan ng matiyan may tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day, oh, this is the day that the Lord has made. This is the day, oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day, oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day, oh, this is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Ay magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Ay magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. May kasiyahan, maya-maya, kung tayo naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katawahan, walang hanggan. Ito lalakaran, manisang tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papahindan ng kagalakan. May kasiyahan, maya-maya, kung tayo naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Purito lalakaran, mga isang tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. There is power, wonder-working power in the hand of the Lord. There is power, wonder-working power in the hand of the Lord. There is power, wonder-working power in the hand of the Lord. There is power, wonder-working power in the hand of the Lord. There is power, wonder-working power in the hand of the Lord. There is power,
children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Sing the power of the Lord has come. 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 Clap your hands, clap your hands. Sing the power of the Lord has come. Sing the power of the Lord has come. Sing the power of the Lord has come. Clap your hands, clap your hands. Oh, sing the power of the Lord has come. Sing the power of the Lord has come. Sing the power of the Lord has come. Clap your hands, clap your hands. Oh, sing the power of the Lord has come. Lord, the power of the Lord has come. Clap your hands, clap your hands. Oh, sing the power of the Lord has come. Sing the power of the Lord has come. Sing the power of the Lord has come. Clap your hands, clap your hands. Oh, sing the power of the Lord has come. Mapuling kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Yesus babalik kasama ang mga anghel. Mapuling kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Yesus babalik kasama ang mga anghel. Palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus babalik kasama ang mga anghel. Lumugtog kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus babalik kasama ang mga anghel. Uminag kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus babalik kasama ang mga anghel. Lumugtog kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus babalik kasama ang mga anghel. He's the Holy Crucified, that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Crucified, that's keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Lord and keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Crucified that is keeping me alive, my Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. We bring in sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring in sacrifice of praise to the house of the Lord. And the Lord unto you the sacrifices of praise. Oh Lord, unto you the sacrifices of Lord. Bless the Lord. Oh, Jesus, bless the Lord. Oh, Lord, Lord Jesus, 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 oh, Jesus, Jesus, oh, oh, Lord, Lord Jesus, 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 oh, Jesus, bless the Lord, oh, my soul. Bless the Lord, oh, my soul. Dito natatapos ang ating pag-awitin sa Joyful Songs. Hallelujah para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Tayo naman ay darako sa kasunod ng pagpupuri natin sa pag-awitin naman natin ng mga malumaning awitin, mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, tayo munang lahat ay manalangin, mga minamahal at itas ang ating kamay at tayo makipag-usap sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, o mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Jesus, sa undalan ng beloved Pastor Will Distradal Almeida. Maraming salamat sa pagkapalang pinagkaalam mo sa amin. Sa araw nito, sama-sama ka namin papapurihan, maluwalhati, masamba at mapasalamat sa Espiritu at sa katotohanan. At bago ay patuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay lumalapit sa iyong paanan. Nagsusumamo, nagsisisisang kami ng supungan sa lahat ng aming mga nagawang karumihan. Pagkamali pagkakasala, ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siyang sa krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa aming pag-awitan, sa mga solemn songs, mga malumangan na awitin. Samahan mo kami, kailan ka namin mga panolangisan mo, ba't papurang awitin, yung tanggapin mo ito, aming kamapalugdan at gamitin mo, kasangkapanin, magsilbing din espiritual na pagkapala, hindi mo wala ng kabuluhan, pagdalo ng iyong mga anak sa araw nito. Ipadama mo sa amin, puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at malapresensya aming kailangan sa iyong mga anak na naglalakbay pa lamang kung papatungo sa iyong bahay-sambahan. Pag-ingatan mong lahat para tingin sa iyong bahay-sambahan ng malulhatig. Tas pagpalay mo kami as undalan ng beloved Pastor Will Distradal Almeida. Amin ang nangkin ng katugunan ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalaya sa atin sinasaway lahat. Itinatuloy mga demonyo ko na kayo mga nalang. Palagi sa mga kapuri ng mga Diyos kasod. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo ay patuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal ng Panginoon. Dahil po sa ating beloved Brother Joshua Villaruz. At tayo po, mga minamahal, ay magpuri muli sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po ay makipag-ugnayan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pamamagitan po ng mapapurang awitin. Amen. Praise the Lord.
O Diyos, salamat. Nanatili kang tapat, binigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nanatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Ang naging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. O Diyos, salamat. Nanatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nanatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Nanatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Salamat, o Diyos, salamat. Nanatili kang tapat,
Pag-ibig mo, puso. Salamat, salamat, Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibigay mo ang lahat, ang buhay ko, maging ang mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Salamat, O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, O Jesus. Maraming salamat sa iyong pangalan, kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang laging nagpatnubay sa landas na aming tinatahak. Marami na mga tao sa sanlibutan, kami iyong binago. Inugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang hanggan na magpasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha sa aming O Diyos na dakila. Maraming salamat sa iyong pangalan, kami ay tumatawa, sapagkat ikaw ang laging kong patnubay sa landas ng aming tinatahak. Marami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong binago. Inugasan ng banal na dugo ni Kristo. Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang hagpusan
pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha sa aming Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha sa aming Diyos na dakila. My desire to honor you, glory of my heart, I worship you. All I am within me, I give you praise. All I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone, every breath that I take, and the moment I'm away. Lord, have your way in me. Hallelujah. This is my desire to adore you. Glory of my heart, I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone, every breath that I take, and I'm warming I'm away. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul, I live for you alone, every breath that I take, every moment I
live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. My heart will be faithful, Lord. My heart will obey you, Lord. To walk in the way you will lead me. My heart will be faithful, Lord. My heart will obey you, Lord. To walk in the way you will lead me. Lord, I will serve you with all my heart. I will love you with all my heart. I will give my all to you. I will serve you with all my heart. I will love you with all my heart. I will give my all to you. With all my My heart will be be faithful, Lord. My heart will obey will Lord to walk in the way you will lead me. my heart Will be faithful, Lord. My heart will obey
puso ay aking susundin. Maging ang buhay ko sa'yo na rin. Purihin at sambahin ang Diyos sa buhay, papuri at ihalay. Purihin at sambahin ang kapal na bilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y awit, awiting magalangin, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting magalangin, purihin at sambahin natin ang Diyos. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting magalangin, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting magalangin, purihin at sambahin natin ang Diyos. Tumawag ka ng himala, mga sakit pinagaling na upo pinatari, mga bilay pinalagan, nalagita ang mga bula, masasamang espiritu pinalaya. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaming lahat ay pinuhon sa kasalanan, inilis ang buhay ibig. Kami yung pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah! Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hilingan ng buhay ko sa Kanya nagagaling. Ang sa Kanyang panalangay, kanang kamay kong magaling. Pagkat ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinaliwanag ang puso ko'y umibintig na Jesus, umibig. Kaligtasan ang hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ay kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso isipan, si Jesus sa kanyang turan, upang ikaw ay nangako na buhay na walang hanggan. Ukay ganda ng kanyang pag-ibig,
mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang kautasan na basang ako'y pinili mo pinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ang katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. May pagsubok man at kagipitan, hindi ko pababayaan. Ikaw, Jesus, ang aming sandigan, hindi ko mababayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ang katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko mapabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ang katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibigay ang Diyos. Pagkapangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, di ba sa'yo inaasam, di ba sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, di ba sa'yo inaasam, di ba sa'yo hinihiling, ibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo,
sa sobrang pagpapalan tanggapin na. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate. hallelujah, let's celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Let's celebrate, hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, and He'll live Hallelujah. forevermore. He is risen, He is risen. I wanna celebrate, I wanna celebrate I wanna celebrate the resurrection of our Lord. Celebrate, Jesus, celebrate. Hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, and He'll live Hallelujah. forevermore. He is risen, He is risen. Come on and celebrate, Come on, celebrate come on and celebrate the resurrection. of our Lord. This is the day. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Ang araw na Ito, araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya, dahil magsaya, at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, dahil magsaya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, we rejoice, rejoice. Oh, rejoice, children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands, Clap your hands to the Lord. clap your hands, children of the Lord.
clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Amen, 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 children of the Lord. Amen, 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 children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. One more time. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. That is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord, bless the Lord, oh my soul, bless the Lord, oh my soul, and all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, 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 praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Amen. At tayo po mga minamahal po sa pinagpala. Amen. Sapagkat tayo ngayon magkakasama upang ating luwalhatiin, dadakilain ang dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Papulat mga minamahal sa kapatid na ating pong binabot preacher. Ako po sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Amen. Pinagpala tayo ngayon mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At welcome po kayo
sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon dito sa San Carlos City, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito pinangunan po natin pong ginagalang at minamanibang lista, ating beloved Evangelist Suelde Estrada Almeda. Praise the Lord sa ating mga beloved viewers ng ating Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome. Saan po kayo naroon ngayon? Ano man po ang inyo pong mga kalagayan? Kayang-kaya kayong abutin ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. We encourage everyone to just continue na ating pong matapos ang ating pong banal na gawain sapagkat napakaraming pagpapala na nakahanda para sa kanyang mga anak sa araw na ito. Amen? Amen! Ibigay nga natin ang malakas na palakpak para sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. Praise the Lord. At ating pong binabati rin po, we give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Suelde Estrada Almeda, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good morning po sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, kasama ating pumaminaman ng mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Happy 37th year anniversary! Palawan mo natin ang mahal na Panginoon! Praise the Lord! 37 years of wonders and miracles. Amen? At yan po mga minamahal ang ating pong ipagpupunyagi sa araw na ito sapagkat ating pong pasasalamatan ng Diyos sa lahat ng kanya mga pagpapala sa atin. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, mga minamahal sa oras na ito, huwag po ninyong pagtakahan ang inyong po mga nakikita, the way we worship the Lord, the way we praise Him, sapagkat yan po sinasabi ng Biblia, mga minamahal. Ang sabi ng Biblia, kayo magkaingay. Amen. Amen. Kayo sumayaw na may kabanalan. Magpuri umawit sa mahal na Panginoon sapagkat mabuting bagay ang lumapit na may pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. So kapag tayo po mga minamahal ay papalakpak, pumalakpak po kayo. Amen? Kapag tayo po ay magpupuri, tumayo kayo at pumuri din. Hindi po pwedeng manunod ka lang. Amen? Sapagkat ang ipinapakilala namin sa inyo dito sa araw na ito ay Diyos na buhay. Walang ibang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen? Siya po ang nagpapagaling ng cancer. Siya po nagpapagaling ng anumang klase ng karamdang COVID-19. Kayang-kayang lutasin, pagalingin ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! And even problems. Nakaroon natin mga minamahal, wala nang katugunan, wala nang kalutasan. God is able. May kakayahan po ang ating mahal na Panginoon Hesus upang tugunin kayo sa lahat ng ating pong mga problema at sa mga suliranin. All you have to do, worship Him. Amen? Ibigay mo ang papuri sa mahal na Panginoon. At isa sa mga ori ng papupuri ay ang pagpalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to God. Amen. At dahil sa napakarami tayo magpapala ngayong mga minamahal mapapakinggan. At bago po lang tayo dadako mga minamahal sa ating pong pagkikinig ng mga buhay na patotoo. Ito po mga buhay na patotoo na ito ay the reason why we are here. Amen. Alam po ninyo mga minamahal, kung walang napapala mga anak ng Diyos, dito hindi babalik ng Linggo, Biyernes, Miyerkules, amen? Para magpuri sa mahal na Panginoon, amen? Pupunta kami doon sa may aircon. Pero doon sa aircon, walang pagdaman ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Dito sa atin, mga minamahal, grabe mga pagpapala galing sa ating Diyos. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, kayo po yung magantamay. Bago po na aking simulan, mga minamahal, ang aking pasalamat sa ating mahal na Panginoon for 37 years. Nakita niyo mga minamahal, grabe po. Kami rin po, mga minamahal, ay nagsimula katulad ng ating pong mga minamahal na mga bisita. Ako po ay naturingang inhinyero, hindi sa pagtaas ng sarili. Amen. Pero kapag maski na inhinyero ka, pero wala ka namang Kristo sa iyong puso, walang nangyayari sa buhay ko. Amen. Baon ako sa utang, madaming bisyo, may karamdaman ako sa puso. Napakawalang halaga pala mga minamahal yung aking pinagmamalaking pinag-aralan. Amen. Pero sabi sa akin nung ako'y naglalakad minsan mga minamahal dahil sa grabing depression at hindi ko na kaya mga minamahal, sabi ko anong aking gagawin? Nakausap ko papunta doon sa Maynila, doon sa may monumento. Sabi sa akin nung mga nagpupuri doon, walang ibang makakalutas ng problema mo kundi ang Diyos. Ang tanong ko, nasaan ang Diyos? Amen? Nagpupuri na ako. Pumupunta din ako sa simbahan. Amen. In fact, bago kami pumunta sa aming kanya-kanyang lakad, pumupunta ako doon, nagkukurus-kurus ako doon kung anong aking gagawin. But at the end of the day, hito ako. May problema, may karamdaman, walang trabaho. Amen.
Pero ang sabi ng tao na yon, hanapin mo ang Diyos. So akong ginawa ko mga minamahal, naganap ako kung saan ang mahal na Panginoon. Amen. Until such time mga minamahal na dahil sa pagnanais kong malaman ng mahal na Panginoon, wala pa rin. Sabi ko, useless na yata. Wala na talaga atang pag-asa. And then I decided to kill myself. Wala na. At sabi ko, suicidal na ako mga minamahal. Nagbalak ako magpabunggo doon sa may MCBC bus. Sabi ko, magpapabunggo ako. Grabe. Pero sabi niya, ang problema, kapag ako'y nag-iisip na, nag-attempt na magpabunggo, mga minamahal, sa bus, mayroong puwersang pumipigil sa akin. Sabi, isip ko, paano kung di ako mapuruhan? Di lalong problema, di ako makalakad. Amen? And the reason na kinaisipan, hanapin ko yung mga holdupper sa Maynila. Ang tayo, ayaw natin makakita ng holdupper. Pero ako that time, dahil gusto ko na mamatay, mga minamahal, hinahanap ko ang holdupper sa Maynila. Ang gagawin ko, kunwari, manlalaban ako, sasaksakin ako, and then solve ang aking problema, mamamatay ako. Alauna pa lang ng hapon, nilalakad ko na mula monumento kung saan ang abutan ng LRT. Amen? 3:00 ng hapon, nakaabot ako ng Luneta. Pagdating ko doon sa Luneta, mga minamal, nagtataka ako. Maraming mga nakaputi, nakabarong, may dalang Biblia. Hindi ko alam na Biblia yon, basta libro. Pagbaba nila mga minamahal, lahat sila kumakaway. Papunta doon sa may grandstand, mga minamahal, doon sa may Kalabaw. Amen? Pagpunta ko, ano kayo meron dito? Bakit marami atang naluloko na ngayon? Sabi ko. Pero ang ginawa ko mga minamahal, dahil maaga pa, 3:00 pa naman ng hapon, gabi yung aking paghahanap ng mga holdupper, ang ginawa ko mga minamahal, sinundan ko sila. Pag-akyat ko doon sa may Kalabaw, sa may grandstand, nakita nyo napakalaking Kalabaw na yon. Nakita ko napakalaking karatula. Jesus Miracle Crusade International Ministry. Jesus saves, Jesus heals. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. That time mga minamahal, unti-unti na akong hindi naniniwala sa Diyos. Sabi ko, useless. Pero dahil maaga pa, doon lang ako sa gilid, may puno-puno na doon, nagkikinigaw lang ako. Nung magsimula sila magpuri ng mga papuri, inawit nila yung How Great Thou Art, tapos Jesus, nasaan ako kung wala ka? Nung hindi ko nalalaman mga minamahal, lumuluha ako. Sabi ko, grabe, nahihiya ako, grabe, dahil napakatas nga ng pride ko mga minamahal. Pero ang pinagtataka ko, hindi pagluha ng kalungkutan. Ang aking nararamdaman, grabing kagalakan nung naririnig ko yung mga papuring awit nila, mga minamahal. Until such time, I found myself nandun na sa gitna, nagtatas na rin ako ng kamay, nagpupuri na rin sa mahal na Panginoon. Amen? Alam po niyo, the first time na aking napakinggan, ang sinabi nung nangangarap papaliwanag ng pagbibigay. Ibigay mo yung 10 bahagi at yung handog, at bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at iubos ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Sabi ko, mahal na Panginoon, wala na akong pera. Anong ibibigay ko sa iyo? That time, mga minamahal, ang tanging meron ako, yung aking college ring, ang aking relo at ang aking kwentas, plus ballpen. Wala na nga, mamaya naman, mamamatay na. Sabi ko, mga minamahal, ibinigay ko yan, hindi ko inisip na kung ito'y racket o hindi. Ang tangi kong pinanangan, mga minamahal, yung grabing kagalakan na aking naramdaman nung ako'y umiyak kanina. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. That very same day, mga minamahal, nung aking pag-uwi, mga minamahal, biglang tumugon ang mahal na Panginoon. Ang sabi nung nasalubong ko yung matagal ko ng kaibigan, di nakikita. Pag nakikita kami niyan, ang ginagawa namin, nagiinom. Ang sabi sa akin, kumusta ka na? Sabi ko, ito nangyari sa akin, wala na. Amen? Sa gagaling dyan sa Jesus Miracle Crusade, sabi na, ay, praise the Lord, hallelujah ka na pala. Amen? Pinagtawanan niya ako, mga minamahal. Pero sabi ko, grabe, magandang dumalo dyan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ko sa kanya, may utang ako 50,000. Hindi ko alam kung paano ba yan, walang trabaho, may karamdaman ako. Hindi ako makapunta. Dahil hindi ako makapunta ng abroad dahil lumalabas parati yung aking karamdaman sa sakit sa puso. Amen? Ang ginawa ko, sabi ko, pwede mautang. Hindi ko sinasabi mangutang kayo, but that time, the only solution I know is mangutang. Amen? Tapos pag sabi niya, wala akong pera, punta natin nanay. Sabihan natin si nanay, nasa abroad ng kanyang nanay, hindi niya ako kilala. Tinawagan. Sabi nung kanya, nanay, sige balik ka dyan ng Miyerkules. Pagpunta ko sa bahay nila ng Miyerkules, mga minamahal, ang dumating may telegrama. Sabi nung binuksan ko, ang sabi nung telegrama, hindi ko maibibigay yung inuutang mong 50,000 pesos. Ang ibibigay ko lang sa iyo, 25,000 pesos. Pero huwag mo nang babayaran.
Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sinong tao ang magbibigay ng 25,000 sa taong hindi niya kilala? Kung hindi totoo ang pagbibigay. Amen? Nung aking napakinggan mga minamahal, sabi ko, aba, totoo ata yung sinasabi doon? Sabi ko, nung ako'y nag-isip mga minamahal, sabi ko, sige, bahala na 50,000 na utang ko, 25,000 na ito. Bahala na, alam ko gagawa ng miracle na mahal na Panginoon. Pagdating ko doon sa aking pinagkakautangan, na galit na daw. Sa pagkakita niya sa akin, sabi niya, kumain ka na ba? Sabi ko, upo. Sabi, ano ba nangyari? Kininto ko na naman. Walang trabaho, may karamdaman ako, di ako natuloy sa abroad. Dahil may karamdaman ako sakit sa puso. Magkano, dala mo dyan? Sabi ko, ito, bigay lang ng tao, hindi ko kilala. 25,000 pesos lang. Sabi, mga minamahal. Sabi niya, sige, kung yan lang ang dala mo, yan lang ang babayaran mo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kayang tumugon ng Diyos sa mga problemang meron tayo. Amen? Ang kailangan lang natin mga minamahal, hanapin, saliksikin, ano ang sinasabi na mahal na Panginoon, sapagkat totoo ang salita ng Diyos. That time mga minamahal, sabi ko, umuwi na ako dito sa probinsya. Wala na akong magawa. Sabi ko, wala naman silbing pinag-aralan ko. Ngunit 1 week, hindi ako makatulog. Sabi ko, mga minamahal, sabi ko sa tatay ko, tay, balik ba Manila? Na naman, sabi ng aking tatay. Sabi ko, dalo ko Jesus Miracle Crusade doon sa Manila. Hinahanap-hanap ko ang banal na gawain ng mahal na Panginoon. Alam po niyo mga minamahal, sabi ng tatay ko, ba't ka pa pupunta ng Manila? Magulo doon. Dito ka na lang sa bayan. Maraming mga maiingay dyan sa bayan. Puntahan mo, baka pwede na yan. Sabi niya mga minamahal, nung pinuntahan ko sa may Bonifacio, mga minamahal, nakita niyo 37, that time mga minamahal, 1992. Ilan pa lamang kami mga minamahal, kung mga 30 lang kami, dyan sa Bonifacio mga minamahal. Amen? Pagdating ko doon, mga minamahal, nakita ko karatula, Jesus Miracle Crusade, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Sabi ko, thank you, Lord! Amen? That time, hindi ko na inisip, basta sa akin maglilingkod na lang o bilang pasalamat ko sa Diyos. Hindi ko pinalangin anuman. Basta sabi ko, bahala na. The next week, mga minamahal, nasa lubog ko ang Engineer Nicolas, that's from Duyong. Kaibigan ko yung mga minamahal, sabi niya sa akin, ano problema? Ikuninto ko na naman, nandyan na ako, Jesus Miracle Crusade. Sabi niya, gusto mo trabaho, punta ka sa BMU. Pagdating sa BMU, mga minamahal, sabi ko, nako, anong gagawin ko dyan? Walang tumatanggap nga sa akin eh. Pagdating kausap ko si Dr. Martin Posadas, the President. Pagkapunta ko sa kanya, mga minamahal, sabi niya, hindi pa nga ako in-interview eh. Ang sabi niya, you can start tomorrow. Palapakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ko, grabe yung panghahanap ko sa trabaho sa Maynila. Even pag-janitor, pag-waiter, pinapasukan ko, mabuhay lamang ako. Kinalimutan ko ng pagka-inhinyero ko, mga minamahal. Pero nung ako'y naglingkod sa mahal na Panginoon, yung trabaho mismo ang lumapit sa akin, pinagpala akong lubos ng ating mahal na Panginoon. Hindi lang yon. Amen? Pagdating ko doon, mga minamahal, ang aking mga kaibigan dyan sa Virgen Milagrosa University, matatagal na sila dyan. Talagang nandyan na sila from time na kami sila nag-graduate. Ngunit ako mga kadarating ko lang, mga minamahal, nung pagdating ko doon, grabe, ang aking sweldo, mas mataas pa sa sweldo nila. Kaya sabi sa akin, pambira ka? Kadarating mo lang, bakit ang sweldo mo mas mataas kaysa sa amin? Sabi ko na lang, mabait ang Diyos. Pinagpala ako na mahal na Panginoon. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, alam ng Diyos kung magkano ang pangangailangan mo. Amen? Habang ako'y nandiyan mga minamahal, that time, di kami magkaanak ng aking mahal na sweetheart. Dahil sabi ng aking mga magulang, mag-aasawa ka na rin lang, baog pa. Ang daming pwedeng maasawa. Pero alam po niyo mga minamahal, kami nagtiwala sa Diyos. Walang baog na Kristiyano. Amen. Alam po niyo mga minamahal, nagtiwala kami sa salita ng mahal na Panginoon. Patuloy kaming gumanap ng kanyang banal na kalooban. Dalo na lang, Miyerkules, Biyernes, Linggo. Tapos may pagpapala, nagtapat. Amen. Hindi nagtagal mga minamahal, ang aking mahal sweetheart nagbuntis. 4 years, almost 4 years, walang anak. Wala kaming anak. Amen. Grabe. Medyo na masakit din sa akin yon mga minamahal. Pero ang mahal na Panginoon, totoo ang kanyang mga salita. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Eto na. That time mga minamahal, on trials pa kami. Napakaliit ang aming tahanan. Kami po'y naninirang sa isang kubo. Kubo na kung saan mga minamahal, abot-abot ang dingding. Butas ang bubong. Kapag nipa nga kasi, kapag umulan din sa loob, papayong kami. Grabe.
Pero sabi namin, hindi tayo pababayaan ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi, alam po niyo mga minamahal, that time hanggang ngayon mga minamahal, never naming naramdaman pinabayaan kami ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Tawag sa akin ng aking mga kababaryo sa Pangpang, engineer sa Pulpul. Inhinyero nga, wala namang magawa sa buhay. Ginaganon din ako mga minamahal. Tinatawanan na namin sila. Sapagkat alam namin darating sa amin isang araw ang pangako ng Diyos. Amen? Ngayon, mga minamahal, lahat ng mga nagsabing yun, mga minamahal, pumupunta sa amin, umuutang. Amen? Pag sinabi namin wala kaming pera, sumasama ang loob. Sabi hindi sila maniwala. Pero kami mga minamahal, wala kaming dapat wala itago. Alam namin, pagdating ng linggo, kailangan nakabarong. Amen? Proud na proud kami. Dahil kami ay anak ng Diyos. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng aking mahal na sweetheart, Papa, paano yan? Darating na si baby. Wala man lang wala tayong extra na pera. Anong gagawin natin? Sabi ko, walang problema. Nakikita mo, yung ating utang na bayaran. Huwag ka mag-alala. Ang Diyos ang lulusot. Puri lang tang puri. Alam po niyo mga minamahal, biglang may lumapit sa akin mga minamahal na taga dyan sa BMU. Sabi niya, gusto mo magtrabaho sa gobyerno. Sabi ko, saan? Sa TESDA. Sabi ko, nako, mahirap yan. Baka makawala yan sa paglilingkod ko sa mahal na Panginoon. Inuuna ang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Alam po nyo, habang nag-a-apply kami dyan, mga minamahal, grabe mga pinagdaanan. Ang sabi ko sa mahal na Panginoon, kung ito'y pagpapala mo sa akin bilang tugon sa aking panalangin, tulungan mo ko. Pero kung itong dumarating sa akin ay makakawala sa paglilingkod ko sa iyo, una pa lang, reject mo na kagad ako. Hindi ako magdaramdam sa iyo dahil alam kong mayroon kang inihanda para sa akin. Amen? Amen? In short, mga minamahal, that time, mga minamahal, ang aking, napakarami naming nag-apply sa isang posisyon. That time, mga minamahal, sa lahat ng mga nakuha, ako ang nakuha dun sa test na mga minamahal. Starting salary ko, 7,500. Grabe. Pero that time, tuwan-tuwa na ako. Amen? Sabi ko, importante may dagdag sa sweldo. Pagbigay ano sa mga bata, sa anak namin. Pero alam po niyo mga minamahal, sino mag-aakala na yung dati mga minamahal na anak ng Diyos na grabe makasalanan, pinagpala ng mahal na Panginoon, bahay dingding, grabe kaliwat kanan. Amen? Ngayon mga minamahal, grabe pagtaas ng mahal na Panginoon. Recently, kahapon lang isa lang. Amen? I think Thursday. Natanggap ko ang appointment ko galing sa presidente. Ako bilang regional director ng TESDA. Palabas po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Totoo ang pangako ng Diyos. Amen? Hindi, sino mag-iisip mga minamahal na abutin ko yung bagay na? Even me, never in my mind na maisip ko yan. Pero ang pangako ng Diyos, mga bagay na hindi mo hinihiling, alam ng Diyos kung iyan ay pangangailangan mo, ibibigay yan ng ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi ng parating mga minamahal, lahat ng yan, sabi nga, all we have. Sino makakuha mga minamahal? 3 brand new car. Makabili ka, 3 brand new car, dati-rati bubong mo butas. Amen? Hindi mo magagawa yan kung hindi totoo ang Diyos. But I keep on saying, huwag kayong maglingkod dahil sa pagpapala. Maglingkod kayo dahil sa pagmamahal ng Diyos. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Dahil sometimes, mga minamahal, natutuon tayo sa pagpapala. Huwag mong ituon ang paningin mo sa pagpapala. Ang ituon mo ang paningin mo, yung parating pag-iingat ng Diyos, araw-araw. 37 years! Amen! Ibig sabihin, mga minamahal, kung hindi totoo yung 37 years, dumaan ang COVID-19, bakit buhay pa tayo hanggang ngayon? Marami namatay, buong mundo. Amen? Pero tayo, buhay na buhay. Bakit? Sa panalangin ng ating ginagamit ng Malbanglista Word Estrada, Almeda, tayong lahat pinag-iingatan ng ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Napakaraming pagpapala. Amen? We encourage you to join us. Samahan kami during overnight sapagkat mahaba-haba, bumagdamag na pananalangin yon. Daming pangapatotoo. Pero dahil ngayon ay Sunday and it is our special day, it's 37th anniversary, ay dito lang muna ang lahat muna ng papuri at pasasalamat tanging sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Ibigay ang palakpak na malakas para sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord.
Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga narito. Ating mga kapatid, pakinggan po natin kung paano pinagpala ating beloved Sister Faye Marquez sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating po beloved brother Eddie Cualquiera, beloved adult choir. Please prepare. Amen. Amen. Ating po pinaganda ang mga sumusunod. Amen. Ating beloved Sister Shirley Braganza, ating beloved brother George Bigaong, ating beloved Sister Feli Ibanez, ating pong beloved ordained preacher, brother Bubuy Nir, at ganun po sa ating pong beloved Sister or Nanay Marta Tamundong. Sila po ay aking pong pinaganda upang nasa ganun mga minamahal sa ating pong pasalamat ay hindi na po tayo masyadong mag-spend na masyadong oras. Amen. Lahat po muna ay pumalakpak muna ng malakas sa ating mga Panginoon. Praise the Lord, glory to God. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagbati, pagpupuri, pagpaparangal ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord, amen. Dobling paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na mahal na pastor, the end-time prophet of our loving God. At hindi po natin makakalimutan ang mga turo at aral ng ating mahal na assistant pastor, Lina C. Almeda. Pagbati rin po sa buong Almeda family. Ganon din po sa ating pong beloved ordained preacher, beloved brother Bubuy Nir, and beloved sister Vines, at sa ating pong mga beloved elders of the church, beloved choir, at sa inyo po lahat, mga minamahal na mga kapatiran, mga bisita. Welcome po sa ating banal na gawain. Happy 37 years church anniversary Praise po the Lord, sa amen. ating pong lahat. Marami pong salamat sa pagkakataon na ako'y matawag muli. Hallelujah. Gusto ko lang pong i-share sa inyo na kagaya po ng mga karamihan dito sa atin, dati rin po akong membro ng isang dambuhalang relihiyon. Hindi ko po binababa or I'm not trying to underestimate yung pong turo ng malaking relihiyon na yan. Pero malaki po talaga ang pagkakaiba. I'm talking about myself po. Malaki po talaga ang kung sino ako noon at kung sino po ako mula po nung na-save ako dito po sa banal na gawain. Noong pong wala pa ako dito sa banal na gawain na to, ako po ay isang tao na yung madaling mag-alala, lalo na po kapag tungkol sa mga magulang ko, sa mga nakababata kong kapatid, nandun po yung fear palagi. At kapag po may fear, kapag may problema, hindi po ako talaga tumatawag sa ating mahal na Panginoon. Mas umaasa po ako sa sarili kong kakayanan, sa pamilya ko, kung ano ang magiging opinyon ng pamilya ko. Nung panahon po na yon, hindi rin po ako nagsusuot ng may kabanalan. Madalas din po akong magsuot ng damit ng panglalaki. At nung panahon po na yon, talaga pong ang least priority ko po ang spiritual kong buhay. Pero mula po nung na-save ako dito sa banal na gawain to, talaga pong 360 degrees po ang Praise the pagbabago. Lord, amen. Alam niyo po, yung pong fear, nandun man siya pero segundo lamang po dahil meron na po akong Diyos na tinatawagan. That's right, amen. Marunong na po akong tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Normal lamang po na magkaroon tayo ng problema, pero once na dumating na po yun po ay ine-entrust ko na po sa ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Hesus. And before you know it, yung pong problema na yun ay may solusyon na. Ganun po kabait ang ating pinakamamahal Amen. na Panginoong Praise the Hesus Lord. dito sa banal na gawain na to. Alam niyo po, nung panahon na yon, yung pong salitang hallelujah, praise the Lord, o yun na nga po, yung praise the Lord, hindi ko po alam yun, hindi ko po talaga alam sabihin. Pero nung na-save po ako sa banal na gawain na to, hallelujah, yun na po ang unang lumalabas sa bibig ko. Yung hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Ganun po kabait talaga. Tinuturuan po talaga tayo ng banal na gawain na to kung paano tayo mapalapit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung paano tayo matutong umasa lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, naalala ko pa po, talaga po hindi ko po pagsasawaan na papatutuo to. Nagmamaneho po ako noon at ang dinadrive ko pong sasakyan noon, SUV. Sa liit ko po na to, yung grip ko po, hindi po siya ganun kalakas, ka-strong. Napansin ko po sa rearview mirror, meron pong mabilis na sedan, white sedan, na nagmamaneho na palipat-lipat po talaga siya ng lane niya.
So ang ginawa ko po para sabi ko, secure ako, nandun po ako sa gitna dahil yun po ang safest lane talaga. Kaya lang po yung nagmamaneho na yun ng white sedan, hindi po niya na-calculate yung distance niya between his vehicle at saka po yung sasakyan sa unahan niya. So ang option lamang po niya is to squeeze yung kanyang sasakyan sa likuran ng sasakyan ko. Dahil po sa nangyari na yun, nabangga po niya yung likuran ng sasakyan ko. At nung naramdaman ko po na umiikot na po yung dinadrive kong sasakyan, naalala ko po yung turo ng ating mahal na pastor na when in dire situation, tawagin mo lang ang ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord, Jesus. amen. Isigaw mo ang hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Alam niyo po, pinikit ko ang mata ko, hinawakan ko ng dalawang kamay ko yung steering wheel at isinigaw ko po ng 3 beses ang hallelujah, praise the Lord, Praise hallelujah, the Lord. praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Pagdilat po ng mata ko, beloved brethren, nandun na po sa emergency lane ng sasakyan ko. Wala po akong tinamaan na ibang sasakyan. Wala pong na-aksidente. Praise the Lord. Hindi po tumaob yung sasakyan Hallelujah. ko. Amen. Wala pong nangyari sa akin. Konting whiplash lamang po dito sa aking shoulder. Dahil po siguro yung pag-ikot-ikot ng sasakyan na gano'n, hindi ko na po alam eh. Siguro po napipress ko po ng gano'n yung brake. So every time na napipress ko yung brake, yung pong seatbelt talaga pong humahatak siya dito sa aking shoulder po. Alam ko po ng mga oras na yon, dininig po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang aking hiling. Praise the Lord, Nagpadala amen. ng laksalaksang anghel upang iligtas ang kanyang anak na nangangailangan ng mga oras na yon. That's right. Ganun po kabait ang ating Diyos na pinaglilingkuran dito sa banal na gawain na to. Ganun din po, alam nyo, napakabait po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kailanman po, hindi po tayo ilalagay sa buntot. Alam nyo po, sa 30 years ko po sa ibang bansa, talaga pong hindi ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon That's right, Jesus. amen. 3 lang po ang naging employer ko. Hindi po ako pinabayaan talaga. Yung last employer ko po na nag-start lamang po ako as an executive secretary, pero bago po ako umalis, talaga pong ginawa akong HR services manager. Alam niyo po, ako lamang po ang mag-isang Pilipina na binigyan ng ganong posisyon sa aming Praise the Lord, pinagtatrabahuhan. amen. Dahil ang pinagtatrabahuhan ko po, international company siya, na ang mga management po natin, mga American nationals, British, Australian, lahat po talaga European. Ganun po kabait ang Diyos dito dahil po, yun na nga po nasabi ko na ako lang Pilipina ang ginawang manager. At hindi lamang po yun, nung nag-decide na po ako mag-retire, dahil gusto ko na rin pong makasama ang pamilya ko po dito sa ating mahal na bansa. Kinausap po ako ng Vice President namin at sabi po niyang ganon, gawin po nila akong consultant, i-handle ang contract negotiation for 6 months, and that was November 2021. Ano na po tayo ngayon, 2023? Hanggang ngayon po, consultant pa rin po ako. Praise sa the company na yan. Lord, amen. Hallelujah. Napakabait po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi lamang po yan. Alam niyo po, ang tinataas ko lamang po dito ang ating mahal na Panginoon, hindi po ang That's right, sarili ko. amen. Alam niyo, gusto ko lamang pong i-share dahil talagang kapag po nagtiwala tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dito sa banal na gawain dito, hindi po niya talaga tayo pababayaan. That's right, amen. Hindi po niya tayo bibiguin. Alam niyo po talagang kung minsan iniisip ko sa gabi, sabi ko, mahal na Panginoon, walang enough na salita para pasalamatan ka sa lahat ng iyong mga pagpapalang ginawa sa aking buhay, sa ng aking beloved husband. Talaga po pinagpala kami, hindi lang po sa physical na pangangatawan. Alam niyo po sa edad ko po na to, matanda na po ako, pero ang lakas-lakas pa po ng Praise the kalusugan Lord, ko. amen. Dahil po Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pinagpala rin po kami ng mga kabuhayan, ng mga bahay, mga condominium units. Ganon po talaga kabait ang Praise ating the Lord, pinakamamahal amen. dito. Hallelujah. Patuloy lang po tayo sa ating pagsisilbi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at hindi po niya tayo pababayaan. That's right. Maraming salamat po sa pagpapalang physical, pagpapalang financial, pagpapalang material, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual, ang lahat po ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan, ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Glory to God. Amen. Sabi ko ate, punong-puno ng signs and wonders
ang grabe yung maging mga miracles ang ating pong magpag-uusapan sa araw na ito. Amen. Kaya tayo umabot ng 37 years dito sa San Carlos City dahil ang Diyos natin ay Diyos na buhay. Tayo po natin tumayo habang naghahanda ang ating mga minamahal na mga awit. Tayo muna umawit muli sa ating mahal na Panginoon. Huwag kayo, lahat sa ating mga minamahal na bisita, makijoin po kayo upang tayo po lahat ay lubos sa pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. Glory, hallelujah. Jesus set me free. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, maglalakad sa gintong daanan, doon sa siyudad na hindi naluluma. Sa glory, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat. Higit ang langit, may bahay tayo sa langit. Handa sa atin kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, lalo ating po mga minamahal na mga bisita. Ang inyo po mga nasa harapan ay mga magulang, nanay, tatay, ng bawat tahanan. Dati-rati may mga bisyo. Dati-rati walang kabuluhan ang kanilang buhay. But when the time that they found Jesus, nung kanilang makilala ang ating mahal na Panginoon, sila po'y pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Purihin naman ang Panginoon. At bilang pasasalamat, mga minamahal, because we can never pay God. Amen? Hindi natin kailangan mababayaran lahat ng ginawa ng Diyos sa ating buhay. Ang kanilang ginawa, kanilang inialay, kanilang sarili bilang kabilang sa mga awit sa adult choir. Kaya sa oras na ito, mga minamahal, samahan po natin sila sa kanilang papuring awit sa ating mahal na Panginoon. But brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin para lamang sa ating dakilang Diyos, ang buong kupunan po ng Beloved Adults Choir ng San Carlos City, Pangasinan Outreach ay taus-pusong bumabati ng happy 37th year Church Anniversary. Praise the Lord. God is so good. Amen. Praise the Lord. This is all the handiwork of the Lord. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. We praise the name of God. Hallelujah. Isanan pa natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Thank you so much, Lord. Praise the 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 Lord. Let us worship the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God, mga Panginoon. Hallelujah, hallelujah. At lumikha ng bagong awit at sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Mabuti mo dakila ka Praise the Lord. sa buhay Praise the Lord. ko, Ama. Praise the Lord. Hallelujah. Puso ko, ikaw ay sambahin at lumikha ng bagong awit at sa'yo ay sambitin. Hindi ko mapigilan na ika'y pasalamatan. Thank you, Lord. Sa buhay ko, Ama. Praise the Lord, praise the Lord. Ikaw ang aking kagalakan, ikaw ang aking kalakasan. Hallelujah. Hirap na kalooban, dulot mo'y kapayapaan. Di man kita you so much, Lord. makita, sa Hallelujah. puso ko ay maligaya. Pagkat alam kong nariyan ka, na lagi kong kasama. Nauuhaw Praise the Lord. ang puso Hallelujah, ko, hallelujah, hallelujah. ikaw ay sambahin at lumikha ng bagong awit at sa'yo ay sambitin.
Glory, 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 glory. Puso ko, Praise the Lord. ikaw ay sambahin. Thank you so much, Sir Jesus. At lumikha ng bagong awit at sa We worship you, Lord. isang bibig. Hindi ko mapigilan na ikaw'y masalamatan. Kay buti mo, nakila ka sa buhay ko, Ama. Ang puso ko, ikaw Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. at lumikha ng awit at sa'yo ay sampibig. Hindi ko mapigilan na ika'y masalamatan. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Sa buhay ko, Ama. Kay buti mo, dakila ka sa buhay ko, Ama. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, Lord to God. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord Jesus. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. God bless you. Maraming po ay. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Sabi nga ng awitin, hindi natin mapigilan ang Diyos ay pasalamatan. Amen? Amen. No one can stop us sa ating pong pagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon kapag ating naramdaman ang kanyang grabing mga pagpapala. Ibagay natin ang palapak na napakalakas sa ating Diyos na buhay. Thank you so much, mga minamahal, at God bless you, Bible the Lord's Choir. At tayo po tuloy-tuloy na po, mga minamahal, sa ating pong paikinig ng mga buhay na patotoo. At atin na pong ibinibigay po pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother, Eddie Cualquiera, sa kanyang pasalamat sa ating malapay. Sundan po siya ng ating pong beloved sister, Shirley Braganza. Amen. Beloved children, Hallelujah. choir, please prepare. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pupuri, pagluluhati at pagdakila ay sa ating pinakamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord, amen. Ako po'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong Almeida family, sa ating beloved pastoral worker at sa inyo rin po mga minamahal kapatiran, baguhan mo datihan at ako bumabati po ng magandang hapon, tanghali na po sa iyong lahat. Hallelujah. Ako po lubos nagpapasalamat sa ating mahal na Jesus, hallelujah, sa ginto pong pagkataon at sa ginto pagkakataon at muli na po natawag ang ipangalan upang ihayag po ang mga kabutihan ng ating mahal na Jesus, hallelujah. Inyong abang lingkod ng araw po, mayroon po akong, sa hindi ko pa po nakilala ang tunay na gawain talaga, yung abang lingkod, isa po ako kung dumadalo po sa aking mga sinasamba o siguro sa mga dati nating pinupuntahan mga dambuhalang reliyon, hallelujah. Isa po akong tagabuhat ng mga revolto ng araw, nga akala ko ngayon pala makapagligtas sa aking mga problema, hallelujah. Bagos pala ang aking mga problema nung araw, lalo akong ibinaon sa aking mga bisyo. Dahil yung abang lingkod, isa po akong talamak na mga inginom, gumagamit ng pinagbabawal na gamot, ganun po sa mga pambabae po, hallelujah. Nung nakilala ko po ang malapit ni Jesus, hallelujah, nasa unang dalang po natin ginagalang ibang lista ng Israel Almeida, hallelujah. At dito po inalis ang aking mga bisyo, hallelujah. At salamat po sa malapinos, hallelujah, hallelujah. Inyong abang lingkod ng araw po, isa po akong taga-usig po sa ating mga pastor, nakasalukuyan po sa buhay umakyat sa Talipa, Hulo-Sulo, hallelujah. Ang sabi ko noon, sa daming mga lugar na pupuntahan, bakit doon pa sa pupunta sa mga kampo ng mga bandido nga sila pumapatay ng mga tao, na sila walang awa po, hallelujah. Bagos ang ating mahal na Jesus. Hallelujah. Siya ang Diyos. Hallelujah. Mga himala. Siya ang ating mahal na pastor na binabasbasa ng ating mahal na Jesus upang makilala sa buong mundo na mayroon tayong Diyos na ating tinatawagan niya sa totoo at buhay. Hallelujah. At dito ko natagpuan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. Na pinapuno natin ginagalang ibang lista Holy Israel Almeida. Inyong abang lingkod ng araw po. Hallelujah.
Ako po nag-alinlangan po sa sa gawain na ito. Dahil yung abang lingkod, isa po akong talagang sabihin gusto daw, isang kong katoliko talaga, hallelujah. Romano katoliko talaga ako, hallelujah. Hallelujah, sa aking pinaglingkuran, hallelujah. May Diyos akong inampuan, may Diyos malaki, maliit. Lahat ng mga imahin, ito po aking nilahuran. Hallelujah, bagos ang imbisyo talaga, wala lalo aking karamdaman, hallelujah. Hallelujah, at salamat sa malapit ng Jesus. Ako po inahon po, hallelujah, sa aking nagisnan ng relihiyon, hallelujah, hallelujah. Inyong abang lingkod, hallelujah. Habang po ako dumadalo po sa gawain ito, lalo po pinapakita ang mga himala sa ating malapit ng Jesus. Dahil yung araw po, puro alinlangan po ang aking pagdalo po dito. Lalo po sa mga nagpatotoo, ang sabi ko, binabayaran yung mga tao na yan para lang maakit ang mga tao po nga dumadalo at nakikinig sa mga patotoo. Bagos yung may lingkod, isa po ang ginamit ng ating malapit ng Jesus. Hallelujah. Isa po ang taga-usig ngayon po. Andito siyang harapan. Naisigaw ko nga kung gaano katotoo ang gawain na ito. Hallelujah. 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 Inyong bang lingkod, isa pong victim po, hallelujah, ng mind stroke. Hallelujah. Ako po nung araw po, nung ako po na-stroke po sa bahay. Hallelujah. Hindi ko na po alam po kung ano ang aking gagawin. Nahihilo na po ako, nagsusuka na po ako. Hanggang sa po, humina na talaga aking katawan. Pati po aking panampalataya po sa malapit, humina na po ito. Hallelujah. Ang sabi ko sa aking mga asawa, dalhin niyo po ko sa ospital, hindi ko na kaya. Sa madaling sabi po, dinala po ko sa Bulingit Hospital, hallelujah. Nawala po akong kamalay-malay, namanhin pa po ang kalahati kong katawan. Nung ako po pinasok sa ospital, ang alam ko lang po, nakahiga na po ako. Yung isip ko lang po ang gumagana, sabi ko, mahal na Jesus, patayuin niyo lang po ako, dahil ako po idadako po sa bahay ng sambahan, doon po ako magpapagaling, hallelujah. Hallelujah, talagang ating malapit ni Jesus, hindi bingi, dumidinig po sa ating mga panalangin, hallelujah. Sa unang dalay po natin ginagalang Evangelista Well Distramida. Sa ikalimang araw po, ako po'y nakatayo, paugod-ugod lang po, hallelujah. Hanggang sabi ko sa aking malasawa, bayaran mo lahat ang bill. At tayo dadako po sa banal na sambahan, doon po ako magpapagaling. Hallelujah. Hanggang sa dumating po ako dito, hallelujah. Yung ba ang aking doktor, ang sabi ng aking doktor ng araw, wala na raw ako kung pag-asa magtrabaho dahil po sa aking karamdaman na mayroon pong bara pong aking ugat, ang aking ulo, ugat sa aking ulo, mayroon dong bara. Talagang kaya pala grabing pabamanhid ng aking katawan, hallelujah. Sa dahong ito, dito po ako inabot na mahigit isang buwan po ako dito. Wala akong ibang ginagawa kundi nag-aayuno, sumasabay magpupuri sa mga manggagawa. Hallelujah! Bawat sambi sa aking labi, kundi humingi ng tawad sa ating mahal na Jesus sa mga nagawang mga kasalanan. Hallelujah! Bagos ang ating mahal na Jesus, talagang hindi bingi. Hallelujah! Tinutugon ang aking mga dalangin. Andito sa harapan. Hallelujah! Ibinabalik ang aking kalakasan. Hallelujah! Nung araw po, hallelujah, nung ako po nagmamaneho po sa dako ng Maynila, isa po akong driver po doon sa Maynila po, yung aking boss po, ang sabi niya sa akin, Dudes, umakyat ka sa taas, lipitin mo lahat ang gamit, at ako'y aalis. Sabi ko po, ma'am, agad-agad ko po kinuha yung mga gamit sa hotel, tapos pumarada po ko sa lobby ng hotel, sumakay siya. Sabi niya sa akin, bilis sa mo sa pagmamaneho dahil ako po'y late na. Hallelujah. Hallelujah, talaga po. Nung nandyan po kami sa dako ng C5, kung kayo po'y nakakalam po sa kalsada niyan, napakalapad na kalsada yan, kaya nagpatakbo po ng matulin, hanggang sa pumasok po ako ng BGC, Taguig. Nung pagpasok ko sa BGC Taguig, nagtakip silim na po, nag-aga na po ang dilim at ang liwanag ng araw. Mayama, sa supra kong tulin po, nga hindi ko inasahan po, yung isang siklista, talagang nagkabanggaan po kami. Nung nagkabanggaan po kami, talagang biglaan talaga, walang prinuhan, lumipad siya. Tapos bumagsak sa aking harapan. Ang sabi ng aking boss, Dudes, patay yung siklista. Ang sabi ko, buhay ang Diyos, ma'am. Patay yung siklista. Buhay ang Diyos, ma'am. Amen. Hallelujah. Nanahimik po kami sa loob ng sasakyan. Ang sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, patawarin niyo po ako. Hallelujah. Buhayin niyo pong siklista na ito. Dahil ako po'y makukulong. So, nadalain po namin ginagalang Evangelista Estrada. Panginoon, huwag niyo pong pabayaan. Bumaba po ako sa kotse. Nilapitan ko yung siklista. Unang-una, pinapanood ko po siya. Pinagmasdan ko yung kanyang larawan. Noong namamaya po, nakita ko ang mukha. Ito po yung umiitim na po. Tapos ang kanyang labi po, naglalaway po ito.
ang iyang katawan po tuwid na kadipa po niya sa kalsada. Maya-maya po ang mga tao po pinapaikutan na po kami. Wala po ko ibang marinig kundi patay na, patay na. Sabi ko, Panginoon, huwag niyo mo pabayaan. Mag-isa lang po ako dito. Gabayan niyo po mo. Hallelujah. Lumuhod ako. Hinahawakan ko ang kanyang likod. Ito po yung aking kinakasot, demonyong kamatayan. Kasot sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Talagang hindi po ito gumagalaw. Maya-maya po, pag nilat ng aking mga mata, lalong dumadami